sa dinami-rami ng mga nanliligaw sa'yo, nagpaparamdam sa'yo, akalain mo yon nagkataon na napunta pa sa'yo ang manloloko. Huy! Hoy, totoo yan ha. Minsan mahal, di ba? Aminin nyo. Ikaw mismo, ikaw nananahimik ang buhay mo. Di ba? Nagtatrabaho ka na maayos o di kaya nagdadrive ka na maayos o di kaya nag-aaral ka pa. Di ba? Okay ang buhay, tahimik ang buhay. Tapos may mga gugulo sa buhay mo to the point na kukunin ang loob mo tapos lolokohin ka lang pala. Huy! Ang daming ganyan kaya ikaw, utang na loob, mag-ingat-ingat ka. Mag-ingat ka sa maling tao. Kaya naman mahal, nagsasalita na ang tamang tao sa iyong tenga. Oo. 안녕하세요. 김치노입니다. Happy Monday! Opo. Ito po ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ewan ko ba, mahal? Sa mga nakakita sa akin ngayon, sinasabi ang blooming daw ni Kim Chino. Na talagang kompleto ba ang tulog ko? Hindi ko rin alam pero nung pagkagising ko nitong umaga, unang nangyari sa akin ay ngumiti ako. Talagang kapag ganun, minsan mapapasabi ka na lang na, Thank you Lord kasi wala ako sa relasyon na kung saan niloloko lang ako. Hoy! Inggit yung mga nasa relasyon pero nag-overthink. Aminin nyo, di ba? And also, may mga tao na ngayon na kung saan iniwan na sila, 'di ba? Iniwan na sila ng maling tao. At kapag nawala ang maling tao, maling relasyon, dapat mahal pulutin mo yung sarili mo. Tapos pagaling para ready na ulit lumandi. Sige mahal, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ibibigay ko ang 3 character developments kapag ikaw ay iniwan. Ito yung sinasabi natin na iniwan, sinaktan, pinagpalit, winalangya. Ano pa gusto mong marinig? Ito na mahal umpisa na natin. Una, kapag sinaktan ka, dapat from dependent to independent. Ito yung sinasabi natin na nakadepende ka dati, di ba? Nakadepende ka sa jowa mo, nakadepende ka sa isang tao, kaya ang ending, hindi mo na alam kung paano gawin ngayon yung mga bagay na ginagawa mo nung ikaw ay may jowa pa. Yan yung sinasabi natin na kung dati mahal, umiikot ang buhay mo sa kanya. Ngayong iniwan ka, anong umiikot sa'yo? Puso mo. Di ba? Ayan yung problema kapag masyado kayo naging dependent sa tao. Lalo na sa temporary people. Maraming ganyan, di ba? Kumbaga ngayon, natuto kang mag-isa. Ngayon, wala ka ng katuwang. Ngayon, talaga nga namang sumasaya ka pero wala na siya. Ang character development kapag iniwan ka, maganda dyan mahal kapag kaya mo na ulit tumayo sa sarili mong paa. 'Di ba? Kung dati pumupunta ka sa office o kaya pumupunta ka sa school na kung saan hinahatid sundo ka, ngayon mag-commute ka na. Hindi, natuto ka na ulit mag-commute, mag-grab, mag-in-drive, 'di ba? Mag-green GSM. Kasi at the end of the day, iwan ka man ng lahat ng tao, ikaw mismo, ikaw lang ang kakampi mo. O diba? Totoo yan. Kaya sa susunod na sasabak ka ulit sa relasyon, make sure na hindi mo idedepende ang kasiyahan mo, ang sarili mo sa ibang tao kasi mangyayari at mangyayari na naman yan. Ang alin, ang pag-asa mo sa tao kaya kapag iniwan ka, nganga ka na naman. Diba? Huwag mo na ulitin yung pagkakamali mo. Okay? Isa pa lang yan mahal sa character development kapag ikaw ay sinayang, kinalimutan o pinagpalit. Kaya huwag mong ililipat ang radyo. Meron pa akong 2 dito at si Kim Chino ay hanggang 9 PM pa naman. Kaya mahal, balik na muna tayo sa rock-rockan music at dito ka lang sa istasyon na puno ng pagmamahal. Kaya ang radio DJ mo, ikaw ay mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!